Ay nangatan ni mga Kevin. Pangkumang kitain. Barang arji balay da. Nya mga tati ubraan nan. Nay, ano Kevin? Upunti ta. Wala ka tayo na trabaho. Na, security ah. Taka masahang ti storm. Na, Tasahang ti stormy. ino nga, just to ni ka. Nakita na tanggaan ni mama mo di kalma. Ay, pinangyawang mo di sa kasot. Kumbaga na kanya. Ano dama lagungguna na. Wala na. Ang ramon to pipihadanin. Wala na. Agbantay ka dito store. Wala na. Mamang mo. Ino nga. Pag-helmet pa nita. Kapapain mo ka. Pagkita na nga siya ka. Pambatay sa store yun. Na. Eh, with helmet ka ba ya? Kaso di. Masapon na. Eh, kailangan ko. Yung oray ko nga ro. Baka nagtatakaw ti storyo. So nga pinabantayan nga tan mamang mo ah. Na. At siya, atin mo gawin no aston. Kunana mo ka. Librem to ti Jess ha. Kaso kinalam ka ni Jess to ni. Kasi nagbantay ka ti storyo. Stormy. Kunana. Nung nga ro ti marami da Jess to ni. Kastilatan ah. Nagbantay ko malaman. Saan kaso lang ka no. Ako sa bali. Ako mo ti pagbayad ko. Na. Delikado ta ang mga Kevin. Ano sa garot, mapainak pa yun. Hindi glablapasin ah. Basta natanga kita man eh. Nagtijar ko, ang helmet. Basta ni. Nakatadar. Basta. Wow. Nagganas garda ti helmet mo ah. Nagtari ka na, baka magnakan mamang mo dita. Na, Awan mo nung Kevin. ayawanin. Daman na panan na na. Baka magnakan, tipo nakagtadar ka lang ka makipatpatang resino timay gumagatang mo na. Sinang, mababainak tayo, hindi tayo tataod tayo na. Kaya nung araw, masapong nga rin just to ni. La, kajayin ka kwa. Baka makita na kan mamang mo ta. Kajayin.